Yo, what's up mga Repa Pips? It's me again, Kalikutista, ang inyong lingkod. At meron na naman tayong kakalikutin ngayon mga Repa Pips. Kakalikutin natin ay MIUI 125 Pongkan. Ang problema ng ating isang Repa ay engine won't start. So may blink code na lumabas sa kanyang panel at yun ay ating tutuklasin kung ano klaseng sakit meron yun. So bago yan mga Repa Pips, shout out muna tayo sa ating isang Repa. Ito yung idol ko talaga tong taong to. Si Ompong. Shoutout sa'yo, Repa. Si Ompong pala ay may shop. At ang shop niya ay, eto, Ompong Works. So, ang Ompong Works ay located sa, eto, address niya, nasa kamay ko. Tramo Street, Silangan 2, Rosario, Cavite. Yan. Sa mga nagnanais dyan na magpagawa ng mga electrical regarding sa mga ilaw-ilaw, mga accessories, yan, puntahan nyo lang to, si Ompong, no? Talagang magaling yan. At highly recommended yung shop niyan pagdating sa mga electrical. At kahit hindi electrical, kayang-kaya ng Ompong Works. Shoutout sa'yo, Repa. At syempre, shoutout din kay Bunny. Kay Sabana Marie. Ito yung Sabana Marie. Yan. Follow nyo rin dyan at subaybayan nyo rin ang mga pinagagawa na ito ni Sabana dahil ibibili niya daw ako ng isang bagong compressor kapag na-hit niya yung subscriber. Tulungan nyo ako mga Repa Pips. Sayang yung bagong compressor din yan. At kung ikaw ay bago pa lang sa akin channel, syempre huwag mo kalimutang pindutin ang button na ito. Yan, Repa Pips. Pati yung notification bell para updated ka sa mga bago pang mga video. So, paano yan, Repa Pips? Di ko nahabaan masyado yung intro natin. Tara, kalikutin na natin. Ang MIUI 125, engine won't start, electrical troubleshoot. Let's do this. MIUI 125 Pongkan, electrical problem, engine won't start. Tara, tingnan natin kung ilan ang blink code na mababasa natin. Pagka-off ng ilaw, Repa Pips, bilangin nyo kung ilang blink code. Game! Ang bilang mo ba, Repa Pips, ay 48? Kung 48 ang bilang mo, Repa, nagkakamali ka. Dahil ang bilang doon, Repa Pips, ay 39. So, meron siyang tatlong mabagal at siyam na mabilis. Minsan kasi, napagkakamalan natin na kasunod ng mabagal, yung isang nauunang mabilis. Paano ba? Parang ang gulo ko. Parang gulo. So, ganito, Repa Pips. Pag nagbilang kayo ng blink code, ang gawin nyo, tapusin nyo munang bilangin lahat, pati yung mabilis. Tapos, abangan nyo yung kasunod. Minsan kasi, higit pa sa 2, 3, 4 ang blink code nyan. Hindi lang nag-iisa, Repa Pips. So, ang gawin nyo, bilangin nyo ng buo, then yung kasunod. Pag same pa rin ang bilang nyo, meaning, isa lang ang trouble na nandoon sa unit nyo. So, sa puntong yon, observe nyo ulit, bilangin nyo ulit ng pangatlong beses para talaga makuha nyo. So, paano ba yun, Repa Pips? Ang gulo ko, di ba? So, ganito na lang. Walang 48, Repa. Ang kasunod ng 46 ay 50 na. Ulitin natin, Repa Pips, ang pagbibilang. So, ganito magbilang ng blink code, Repa Pips, ha. Tingnan nyo, ha. $39 ang basa doon mga Repa Pips. At ang 39 mga Repa ay injector. So hanapin natin. Eto na nga mga mamshi at mga Repa, kitang-kita naman natin na putol na ang wire na injector. So yan ang gagawa natin ng mga paraan kung paano natin idudugtong ang ilalim niyan upang mapaandar ulit natin ang kanyang MIUI. Eto ang kanyang karugtong. So gagawan ko ng paraan mga Repa. Dudugtong natin ang number 18 na wire.
Binunot ko ang fuel hose ng injector para mabilis kong mabunot ang sakit ng injector, Repa Peeps. So nakikita nyo naman, tanggal na ang hose mga Repa. Para matanggal nyo naman ang hose mga Repa Peeps, sungkitin nyo lang Repa ang lock na ito. Gumamit lamang kayo ng flat screw upang mabunot nyo ang hose ng ganun-ganun na lamang Repa Peeps. So eto naman ang kanyang sakit na talaga namang minarder ng ating tropang bubuit. At mukhang hindi bubuit to. Gagamit tayo ng number 18 na wire, electrical tape. At ito ay idudugtong na natin. Repa Peeps, babalatan ko muna ang ilalim na bahagi at bubunutin ko na to, abala masyado. Tatalupan natin mga Repa Peeps ang brown at ang orange na may stripe na black. Yan Repa Peeps, no? So pag dinugtong natin ito mamaya Repa Peeps, gagamitan natin siya ng tinatawag na Western Union connection. So yun yung short connection. Eto mga Repa Peeps, ang sakit. Kitang-kita nyo naman na dinali ni Doding Daga. May natitira pa naman, subalit konti na lang strand, kaya tutuluyan na natin putulin to. At magtitira tayo ng kapiraso hanggat kaya pa. Doon na natin gagamitan ng Western Union connection. Hindi ito yung nagpapadala ng pera. Eto na yung natitirang wire sa sakit mga Repa. Gagamitan natin siya ng Western Union connection short. Yan Repa Peeps. Pag ginamit natin ang technique na iyon ay siguradong matibay ang connection natin Repa Peeps. Pansinin nyo, naka-X lang siya, then ibubuhol natin magkabila ang way. Yung isa ay pababa, yung isa naman ay paibabaw. Kitang-kita nyo naman Repa Peeps, nagigil ang aking daliri dahil kokonti na nga lang ang kumakapit dito. Sana matibay talaga to. Dahil wala akong panghinang na dala-dala. So gagamitan natin siya ng long nose para mas lalong kapit na kapit Repa Peeps. Aha, testing nga. Okay, matibay nga Repa. Isa pang higpit. Ganon din sa kabila mga Repa Peeps. Kung paano ginawa nyo sa isang side, syempre ganon din dito sa isang side Repa Peeps. Ang gagawin ko naman dito mga Repa Peeps, pagkatapos ko siyang idugtong ay lalagyan ko ng marka ang brown. Syempre pa Repa Peeps, dapat meron din kayong sinkable tube. Gagamitan ko siya ng sinkable tube mamaya Repa Peeps. At eto na nga ang ating finished product. Yan Repa Peeps, nasukat ko na kanina. May isang dangkal ang aking idudugtong. So dahil ako na nagbibideo, ako pa magpuputol. So ganito ang magiging resulta. Walang hahawak sa sakit. At eto na nga mga Repa Peeps, ang gamit ko ay sinkable tube number 5. Dapat number 3 o kaya number 4 dahil ang available sa amin ay 5. So no choice ako Repa. Ang gagawin naman natin mga Repa Peeps sa sinkable tube na ito ay susunugin lamang natin. Iwasan nating tuluyang sunugin, baka wala nang matirang wire sa ilalim. Dahan-dahan lang mga Repa Peeps, tansyahin natin kung talagang kumapit na at piga-pigain ng bahagya. Dahil nga number 5 ang ginamit natin, kaya tatansyahin na lang natin. Ganon din ang proseso kabilaan Repa Peeps. Kung anong ginawa mo sa kabila, syempre ganon din sa kabila. Hindi naman magbabago yon dahil iisa lang naman ang procedure na ginagawa natin Repa. Yun nga lang number 5 kasi ang gamit nating sinkable tube, kaya medyo maaalangan talaga. Repa Peeps, balutin natin ng electrical tape para sure tayong hindi bumitaw ang ating sinkable tube. Ito na nga mga Repa Peeps. Konting-konti na lang at matatapos na tayo. Oops, panandali ang pagkatahimikan. Eto Repa Peeps, ang ginawa ko, nilagyan ko ng markang X ang brown. Dahil pareho sila ng kulay, inuna ko ang brown wire mula sa sakit. At yun ang uunahin natin idugtong para hindi tayo magkamali Repa. Eto na ang ilalim, idudugtong na natin dito, uunahin natin ng brown. So lagyan natin ng sinkable tube muna. Ay, hindi pala to sinkable Repa, ang tawag pala dito insulator.
Okay, Repa Pips, dahil na ipasok na natin ang insulator, isunod na natin itutok etong wire na brown na may markang X. Ilagay na natin ang ating sinkable tube and then gamitan ulit natin ng Western Union. Pagkatapos nyan ay sunugin ulit natin at huwag tutuluyang sunugin dahil mag-uulit tayo sa umpisa. Kung mapapansin nyo, Repa, ay medyo napapasok na ang aking daliri kakasusunog dyan. Samantala, sa kabilang panig naman, Repa, ay procedure ng brown ay same lang ng procedure ng orange na may stripe na black, Repa Pips. Tingnan nyo. Hihigpitan lang natin, Repa. Then, sunugin ulit natin ang sinkable tube. At pagkatapos na ito, Repa Pips, ay atin tong babalutin. Nang sa gayon, ay makunat-kunat pag nginat-ngat ulit ni Doding Daga. Babalutin lang natin, Repa Pips, ng electrical tape. Dahil marami naman tong tape na to. So, dami-damihan na rin natin. Huwag nating tipirin. Game po tayo, no? Hanggang dulo, mga Repa Pips, ha? At eto na nga, Repa. Eto na ang finished product natin, Repa Pips. Parang walang nangyari. Ipapasok na natin, Repa Pips, sa socket ng injector. Sa ilalim pa dadaanin. Ayan, pinatong ko na, Repa Pips. Paparinig ko lang sa inyong magkiklik. Eto, ha. Ayan, Repa. Mamaya-maya ko na ipapasok itong hose dahil tetestingin ko pa kung may lalabas na gas. So, ibabalik ko na, Repa Pips, ang battery na chinarge ko kanina. Unahin natin ang positive, then ihuli natin ang negative, Repa. At dahil na-testing ko na very good naman talaga, may lumalabas na gasolina, ibabalik na natin, Repa, ang hose ng ating injector. Itutusok lang natin dyan at itulak ang lock. Make sure, mga Repa Pips, na talagang nakabaon ng husto. Parang ganito. Ayan. Itulak na natin, Repa. Okay. So, tapos na. Start na tayo, Repa. Pakinggan nyo kung talagang totoo ang aking sinasabi. Game po tayo, no? Nag-roll na tayo, eh. Sa puntong ito, mga Repa Pips, makikita nyo lamang na mawawala ang blink na yan kapag umistart na ang motorsiklo. Ayan, Repa Pips, nawala na ang kanyang blink code. Ibig sabihin, Repa ay nabasa na ng kanyang ECU na gumagana na ulit ang kanyang injector, Repa Pips. So sana, Repa Pips, ay kayo may natutunan na naman mula sa inyong Repa Pips na kalkutista. Ganun lang kasimple, mga Repa. Ulitin natin, ha. Mawala. Check natin, mga Repa Pips, kung babalik pa ang kanyang blink code. Kung mapapansin nyo, Repa, ay talagang wala na dahil nabasa niyang gumana na ang injector. Start naman natin, mga Repa. Ayos! Hanggang sa muli, Repa Pips. Maraming salamat sa iyong pagdalaw at pagtitiwala. At ayan na nga, Repa Pips. Naway may natutunan kayo sa ating bagong tutorial regarding sa Blink Code 39. So, ang problema ng ating Repa Pips ay nginat-ngat ng daga ang kanyang wiring. Madalas kasi nangyayari yun, Repa Pips, pagka alam mo nang may kanal doon sa pinaparkingan mo. Sure ball yun, Repa Pips. Pagkatapos mong mag-park doon at lumamig-lamig ng bahagya ang motor mo, ay gagawin na nilang tambayan yun. Tapos nilagyan mo pa ng kumot, tapos nag-uulan pa. Ay, nako, gagawin nilang merienda yung wiring mo, Repa Pips. Repa Pips, daway may mga bago na naman kayo natutunan sa akin.
Siyempre, Repa Pips, huwag niyong kalilimutang i-like, share, and subscribe ang ating YouTube channel. It's Kalikotista. Huwag niyo rin kalilimutan na ako ay dalawin sa aking Facebook page, ang Kalikotista. Repa Pips, sa susunod muli Bye-bye.